Napalunok ako at nakaramdam ng kurot sa puso ko. Halata ang lungkot sa tono nito kaya nagtaksi na ako at nagtungo sa park kung saan madalas namin tambayan. Nakita ko itong nasa swing at tumutungga ng alak. Pilit itong umiti pagkakita sa akin. Namumula na rin ang mukha nito maging ang mata nakagagaling lang sa pag-iyak. Ano nangyari? May problema ba? Alalang tanong ko na naupo sa tabi nito. Para itong pinagsakluban ng langit sa itsura. Umiling siya at muling tumungga ng beer na iniinom. Break na kami. Mahinang saad nito. Natigilan ako pero hindi ko ipinahalata na may kung anong tuwa. Ako nang mapag-alamang hiwalay na ito sa boyfriend nito. Sino sa mga boyfriend mo? Kunwari maang-maangan kong tanong para ikubli ang sayang nararamdaman ko. Mapakla itong natawa na napalingon sa akin ang namumungay na niyang mga mata. May ngiti ito sa mga labi pero iba ang sinasabi ng kanyang mga matang matiim na nakatitig sa akin. You're impossible. Isa lang naman ang boyfriend ko Aniya sa hindi makapaniwalang tono. Natawa na rin ako at tinanggap ang beer in can na iniabot nito. Kaya mo yan. Sa dami ng reserba mo, hindi yun kawalan sa'yo. Natatawang payo ko para pagaanin ang lungkot na nararamdaman nito sa pagkaka-heartbroken nito. Maging ako'y nasasaktang makita itong nasasaktan at iniiyak ka ng ex. You're right, baby. Nandiyan ka naman If he think I'll chase him, in his dreams. Paismid nito na mukhang bumabalik na sa pagiging bubbly girl nito. Wag ako. Hindi kita papatulan at may girlfriend na ako. Alam mo yan. Natatawang sagot ko. Maya pa'y nagseryoso na ito na napayo ko at napahikbi. Natigilan ako at para may sariling isip ang kamay kong hinila ito pasandal sa dibdib ko na hinahagod sa likod. Hindi ko rin namalayang pinaghahalikan ko na ito sa ulo habang inaalo ko. Uy, tahan na. Ipakita mo sa kanyang hindi siya kawalan. Pangaalo ko. May iba na siya. Mahinang sagot nito. Napalunok ako at muling hinagod ang likuran nito. Di lalo mo ipakitang hindi siya kawalan sa'yo. Maghanap ka ng ibang ipapalit. Payo ko pa na may mapait na ngiti sa mga labi. Why not yun na lang kasi? Ungot pa nito na umayos na ng upo at nagpahid ng luha saka muling tumungga sa beer nito. Di pwede. May girlfriend nga ako. Napairap pa ito sa hangin. Anya at muling uminom. Pasuray-suray na itong naglakad kaya inihatid ko na sa mansyon nila. Pagkahatid ko dito ay umuwi na rin ako ng bahay. Napataksi patuloy ako. Kinabukasan pagkatapos ng klase ko ay nagtungo na ako sa parking lot dahil naghihintay na ito. Excited ako nagtungo sa kotse nito pero natigilan ako at napalis ang matamis kong ngiti nang makilala ang katabi nitong dalaga na masayang nagkukwentuhan. Tumakbo ito at niyakap ako ng mahigpit nang malingunan akong natuod sa harapan nila. Maging si Kate ay nagulat sa pagyakap nito na nagtatanong ang mga matang tumitig sa akin. Surprise, babe! How are you? Masiglang bulalas nito na nangungunyapit na sa bato ko at panay ang halik sa buong mukha ko. Hana. Kate's personal voice. Para akong binuhusan na nagyayalong tubig ng mapagtantong iisang lalaki lang hinihintay namin ng best friend kong si Hana. Isang linggo lang bakasyon nito kaya ang long time LDR boyfriend agad ang pinuntahan. Hindi ko alam kung matatawa o maiinis ako sa natuklasan ko ngayon. I feel comfort and secured every time Charles around at nasanay na akong sinasandigan ito. I really can't help myself falling for him. Pero bakit sa dinami-rami ng tao sa mundo, ang best friend ko pa, ang girlfriend niya, for 4 years. Damn it. Babe, come on. I want you to meet my best friend, Kate Del Mundo. Sissy, meet my boyfriend, Charles. Charles Ignacio. Nice catch, right? Magilaw nitong pakilala sa amin ni Charles na katulad ko'y bakas ang kabiglaan. Yeah, nice catch, sissy. I like him.
Wala sa sariling anas ko kaya napangiwi ito at pinamulahan naman si Charles. Huwag kang ganyan, Sisi. Alam kong maloko ka kaya hindi ko to ipapaubaya sa iyo, no? Iba na lang. Pagkak akong natawa at nagkunwaring hindi ko pa kilala si Charles at labas sa ilong na nakipagkamay dito. Nagtungo kami sa aming restaurant at dito naghapunan. Napapa-speed na lamang ako sa hangin dahil naging third wheel na ako. Para pa kung hangin sa harap nila kung maglambingan. Ay, maya-maya pa'y tumawag sa Danica kaya naka-excuse ako. Tom, hindi ko sila kaya makitang masaya. I'm jealous even though I know I don't have the right to be jealous. Damn it. Tumuloy ako sa aming exclusive bar na tagpuan namin ni Danica. Pagpasok ko pa lang ay nakita ko itong prenteng nakaupo sa high chair sa may counter na mukhang problemado. Tipid itong ngumiti nang tinapi ko sa balikat at umupo sa tabing high chair. What's up, buddy? Wala sila? Ano ko at tinungga ang shot nitong vodka. Anim kami magbabarkada pero si Danica ang pinaka-close ko. Honestly, buddy, ikaw talaga sadya ko. How are you? Nag-aalalang tanong nito na matamang tumitig sa akin na sunod-sunod ng tinungga ang mga shotting glass na nakahilera dito sa countertop. Na-shot sana nito. Pagkak akong natawa at napailing. Gumuhit ang kakaibang init at pait sa lalamunan ko sa ilang shot kong nainom ng sunod-sunod. I feel broken but... Pagdadrama ko nang maalala si Hannah at Charles na ngayon magkasamang nagde-date. Do you really love him that much? Napalabi akong napatungo at tumango-tango. Yeah, I love him so much but I can't claim him. I don't want to hurt my best friend, buddy. Tumulo ang totoong luha ko dahil totoo naman ang pakiramdam ko'y broken-hearted ako. Namilog ang mga mata nitong napatitig sa akin. Nakasanggulat sa reaksyon nito. Alam mo nang si Karen ang bagong girlfriend ng ex mo? At siya din ang nagpakita ng video mo kay Lance sa shower party ni Leia sa El Nido? Bulalas nito na nalalaki ang mga mata. Nasamid ako sa pahayag nito at napakunot noong naguguluhan. What do you mean? Karen is the new girlfriend of Lance? Napanganga itong tumango-tango. Yeah, definitely. But how did you find out? Natutula lang saan nito. Napatiimbagang ako at agad na lumabas ng bar. Sunod na naman ako nito at magkasamang sumugod sa gym ng mga Villaflor. Buddy, calm down. Huwag mong kalimutang kaibigan pa rin natin siya. Bulong nito na malalaki din ang hakbang na sinasabayan akong sigang naglalakad ng hallway papasok sa gym nila Karen, kung saan sila ngayon nagpapapawis. Natigilan ng mga ito nang bumungad kami ni Danica. Sinugod ko na mag-asawang sampal si Karen at ang nakakainis ay hindi man lang pumalag. Agad na pumagit na si Erica at Leia, tinawakan naman na Jessica si Karen. You betrayed me, traitor! Bulyaw sabay duro ko dito. Nanginginig ako sa galit at gusto kong sirain ang magandang mukha nito ngayon. Oh, come on, Kate. Don't act like you're a victim here. Cause we all know you're having an affair with that cheap match dancer / waiter. Pabalang na sagot nito na may halong pang-uyam. Nagpantingan ako at muli itong sinunggaban at pinagsusuntok sa muka na pinadugo ang ilong at labi nito. Agad kaming pinaghiwalay ni Leia at Erica na hindi magkanda mayaw kung sino nga awatin sa amin dalawa ni Karen. Don't you dare insult me, man. If you want Lance, go ahead. I don't care. But never insult Charles in front of me. Damn you. See? Lance deserves someone better. So just accept it and move on. Madiing sagot nito sa mataas na boses at sinalubong ang nanlilisik kong mga mata. And you think you're better than I, huh? His sarcastic ask that makes her smirk. Yeah? Yes. You're prettier than I. Smarter and wealthier, but Lance deserves a decent and loyal girlfriend. And definitely, that's not you, Del Mundo. Pagak akong natawa at napailing sa palabang saan nito. Natahimik ang lahat at tensyonado na rin sila sa sagutan namin ni Karen. For 4 years, ngayon lang kami nagkasagutan at dahil pa sa lalaki. Is that so? Okay then, he's all yours from head to toe. I wish he loved you too, the way you love him. Kaya ko naman magpaubaya kung nagsabi ka lang. But you chose to betray me. Keep this in your mind.
From now on, I won't consider you as one of my friend anymore. Panguiyam ko at taas noong nag-walk out ng gym. Agad naman sumunod ang apat sa akin. Hey buddy, huwag naman ganito. Hayaan mo bang masirang friendship natin dahil lang sa lalaki? Ani Leia at niyakap nila ako isa-isa. Napaluha ako at nag-iwas ng tingin sa kanila. Danica hugged me tight and let me cry. Cry like a baby in her shoulder. I'm not the one who destroyed. Ani ko sa matabang na tono. Maging sila ay lumuluhang nakatitig sa akin na bakas ang awa at simpatsya sa kanilang mga mata. I gotta go. Baka magdilim pang paningin ko at makalimot ako. Pagpapaalam ko at pinaharurot na ang kotse ko pabalik ng mansyon. Pagdating ko sa mansyon ay tumuloy na ako sa kwarto at dito umiyak ng umiyak. I feel my heart is tearing apart. Ang bigat ng loob ko sa kaisipang ang tinuring kong kaibigan ang sisira sa amin ng boyfriend ko at ang tinuring kong kapatid, ang girlfriend ng lalaking kinahuhumalingan ko. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ko. Hindi ko naman dinadamdam na inagaw niya sa akin si Lance dahil kaya ko magpaubaya at wala naman talaga akong espesyal na nararamdaman dito. Hindi katulad kay Charles. Nasaktan ako dahil sa pagsira niya sa friendship namin and at the same time, nasasaktan ako dahil hindi ko pwedeng agawin si Charles sa girlfriend nitong best friend ko pala. My world's so unfair. Pagkausap ko sa sarili, nakatalugan ko ang pag-iyak kaya kinabukasan ay mugtong-mugto ang mga mata ko. Hindi na muna ako pumasok ng school maging sa mga sumunod na araw. Salitan ang tawag sa phone ko ngunit wala akong sinasagot at kahit pinupuntahan na ako ng mga barkada ko dito sa mansyon ay hindi ko sila hinaharap. Hanggang sa kumatok ang maid namin na gabing-gabi na at ipinapaalam na may bisita ako. Parang lumuksos sobrang tuwa ang puso ko nang mabungaran sa likuran nito ang Charles ko. Napanguso ko tinila si Charles papasok ng kwarto. Nangingiti kong mahigpit itong niyakap at isiniksik ang mukha sa dibdib nito. I feel relief, a comfort that only him can do. Kahit paano'y naibsan ang bigat sa dibdib ko na nandito ito ngayon kasama ko. Kumalas na ako at iginiya itong paupo sa gilid ng kama. May bahid ng lungkot ang mga mata nitong matiim na tumitig sa akin. Kumusta? Ano't hinaplos ako sa pisngi. I grabbed his hand and slowly kissed his fingers while staring at him. I smiled when he blushed because of what I did. You know that I'm obsessed of you, right? Tudyo ko. Napahalakak ako nang lalong namula ito na hindi makatingin sa mga mata ko at napapatikom ng bibig na pinipigilan ang ngiti. Just kidding. Thanks for coming, baby. I feel better now that you're here with me. Lambing ko. Pilit itong umiti na muling napatitig sa akin ang nalalamlam niyang mga mata. Hindi ka kasi pumapasok. Hindi mo rin sinasagot ang mga text sa tawag ko. Nasabi na Miss Danica nangyari. Maging sila'y nag-aalala sa'yo. Mahal na mahal mo talaga siya, no? Malumanay nitong saad habang nangingiti lang naman akong nakatitig dito. John, I missed him so much. Ilang araw ko ding hindi ito nakita. Nakulit at nakausap sa pagmumukmuk ko. Nakangisi at pa-inosente kong tanong. Napanguso naman ito. He's really cute every time he's pouting like a baby. My baby. Ex mo. Mainang sagot nito. I feel broken, but it's not because of him. You know, who am I talking, right? Tudyo ko. Nasa mid ito at namula na napapayo ko na naman. Napakamahiyain niya lang talaga. Mukhang okay ka na. Pumasok ka bukas. Hindi dahil school mo yung university, papasok ka lang kung kailan mo gusto. Pag-iiba nito, nahalatang hindi komportableng pag-usapan ng tungkol sa amin. Teka, ano nga ba meron kami? Ako lang naman itong assuming na kiniklaim siyang akin. What brings you here? Pag-iiba ko. Is it to check me? Dugtong ko pa na nangingiti ditong muling pinamumulahan. Sinabihan ako ni Miss Danica na puntahan ka. Hindi mo daw sila hinaharap eh. Akala ko pa naman nag-aalala ka.
Malungkot kong saad na napatango-tango. Nag-aalala. Akala ko nga galit ka sa akin. Sorry last time. Nagpanggap pa tuloy tayong hindi magkakilala. Hindi ko naman alam na best friend mo pala si Hana. Malungkot ang mga mata nitong matiim na nakatitig sa akin na hindi ko batid kung para saan ang lungkot noon. Do you really love her? Ani ko na umaasang iiling ito o kahit magsinunganin man lang at sabihin konti lang. Oo, sobra. Napapikit akong nagtagis ang panga sa isinagot nito na nakangiti. Damn it. It breaks my poor heart. Shit. Hirap namang makiagaw. Labas na. Gusto ko na matulog. Inis kong singhal na akmang hihiga na sa kama pero kagad ako nitong pinigilan. Huwag ka namang ganyan. Gusto mo labas tayo? Parang humaba ang tenga ko sa narinig na alok nito. I can't help myself but to smile of what I heard. Are you asking me a date, baby? Excited kong bulalas na ikinatawa nito na ginulo ang buhok ko. Yeah, as a friend. Napaismid akong ikinatawa lang nito. Tom Charles, kailan pa nag-date ang magkaibigan? Ikaw eh. Ilalabas lang kita para mapagaan ang loob mo. Ayoko din namang nasasaktan ka kahit pa napakaalas ka doon mo sa akin. Napapangiti ako sa sagot nito at lalong nahuhulog ang puso kong nagkakadugs-dugs-dugs na ang tunog. Why don't you just admit that you miss me, baby? Ungot ko na pinapabebe ang boses at nagpakurap-kurap ditong ikinaiiling lang nito. Uwi na nga lang ako. Inunahan ko na itong tumayo. Not so fast, baby. I'll just take a shower. Wait for me. Or better, join me, baby. Paanas ko na ikinapula nito at nag-iwas ng tingin. Maligo ka na nga. Nangangamoy ka na oh. Hintayin kita sa baba. Natatawang saad nito na ikinabilog ng mga mata ko at napapangat ng mga brasong inamoy-amoy ang sarili at sinamaan ito ng tingin ng napakagalpak ng tawa. In fairness, ang sarap sa tenga ng malutong niyang pagtawa at lalong gumugwapo na lalong naniningkit ang tsinitong mga mata nito. Tom Charles, ang bango ko nga eh. Tumayo na itong yumuko pa at siningot ako sa leeg na ikinatigil ko at bilis ng tibok ng puso ko. Oo na, binibiro lang kita. Maligo ka na dun. Hintayin kita sa baba. Magpaganda ka ha? Oy, maganda na ako no? Sobra-sobra pa nga eh. Ikaw lang naman itong hindi nakaka-appreciate ng ganda ko. Nangingiti lang itong hinaplos ako sa ulo na matamang na nakatitig sa mga mata ko. Parang mas gusto ko na tuloy dito na lang kami sa kwarto ko. Lalo na't nalalaglag ng panty ko sa uri ng pagtitig nitong nakakalunod. Kaloka. Lalo niya akong binabaliw. Lang niya naman oh. Oo na. Iapila mo pa. Maligo ka na. Nang ma-date mo na ako. Nito na kinintalan pa ako ng magaang halik sa noo na ikinairit ng puso ko. Nangingiti ako nagtungo ng banyo at mabilis na naligo. Mahirap na't baka magbago ang isip ng baby ko at bawiin ang sinabing date namin. Wearing my denim high-waist white short, white crop top and white rubber shoes, I immediately go downstairs and there he is, patiently waiting for me in our living room. Hindi ba pwedeng magpantalon ka? Bulong nito nang mapasadahan ang kabuuan ko na napapalunok at bakas sa mga mata ang paghanga. Why? Ayoko lang na mabastos ka. May bulong nito. Sa ganda ng pangangatuan mo, di mo ba ako kaya ipagtanggol? Yumakap na ako sa tagiliran nito at lihim na napangiti ng umakbay din ito habang palabas na kami ng mansyon. Kaya naman, natigil lang ipoprotesta pa sana nito nang ginila ko na sa batok at mariing hinalikan sa kanyang mga labi na pinangungulilaan ko ring muling matikman. Dano ko pang impit na tilian ng mga maid sa amin na nakakita sa aming paghahalikan. Don't worry about my safety, baby. Kaya ko sarili ko and besides, wherever I go, there's always my bodyguards watching over me 24/7. Ano ko sabay kindat at yumakap ng muli sa tagiliran nito na inakay palabas ng mansyon. Sumakay kami sa sports car ko at siya na ang nagmaneho. Sinadya kong dukwangin ito at pinagtapat ang mukha namin na halos ikaduling nito. Dahan-dahan ko ikinabit ang seatbelt nito na taimtim itong tinititigan sa mga mata.
kaya makailang beses pa itong napalunok. I smirk at him when our eyes met at napababa sa mga labi nito ang mga mata ko. You have no idea how much I missed you, I whispered while staring at him. I smiled when he caressed my cheeks and smiled me back. I miss you too, Kate. Hinahanap-hanap din kita. Ang boses mo, ang mukha mo, kakulitan mo, yung mga pagngisi mo, lahat sa'yo. Nung wala ka, pakiramdam ko sobrang tagal lumipas ng oras. Napalunok ako sa isinaad nito na matiim ding nakatitig sa mga mata ko. I can see sincerely in his eyes, and I can't help myself proclaiming his reddish smooth lips. I smiled when he grabbed my neck and deeper our kiss. We're both gasping for air after that passionate kiss we shared in my car. Your kiss is improving, baby, I comment while smirking at him, and there he blushed again. He even bit his lower lip unintentionally. He's so hard and innocent in my eyes while doing that. Sinong hindi gagaling kung ikaw ang kahalikan? Naiyang sagot nito. I laugh at what he said. That makes him laugh too. Only him can make me feel this way. I know, right? So, where do you want us to go, baby? Ikaw, saan mo ba gusto? Baliktadong nitong ikinangisi ko. Don't ask me, baby. Baka sa hotel ang bagsak natin. Natawa ko nang sunod-sunod tong maubo sa pagkakasamid sa isinaad ko. Just kidding, baby. I know you're not yet ready. I want to go to your house. Is it okay with you? Natigilan ito at napalunok. He already told me about their situation. He's living with his special mom, together with her lesbian, LIP, named Sandro. I want to know you more, Charles. I want to meet all those people around you, especially your mom. Tipid itong ngumiti at tumango. Sige. Pagsang-ayon nito ay kinangiti ko at umayos na ng upo at nagsuot ng seatbelt. Huminto muna kami sa nadaanang resto. Pagpasok ay hindi maiwasang pinagtitinginan kami ng mga tao. Agad naman kaming inassist ng sumalubong na waiter at ninalhan ng inuming order namin ng baby ko. Isang oras lang kami dito dahil mahirap nang malasing kami. Napapangiti na lamang ako dahil ramdam kong kabado siyang ipakilala magulang niya sa akin. Palis na kami ng bar na may 5 lalaking humarang sa amin. Malalaking tao at puno ng tattoo ang pangangatawan. Napalunok ako nang nagnising aso ang mga ito sa amin at kita sa mga mata nila ang matinding pagnanasang nakatutok sa akin. Iginiya ako nito sa likuran nito at tumarap sa 5. Bata, umuwi ka na. Ipaubayo mo na sa amin ang kasama mong dilag. Ani ng leader nila sabay tawanan. Magsasalita pa sana ito nang hinila ko ito sa tabi ko at tumawak sa kamay nitong ikinatigil nitong nagtatakang napatingin sa akin. Baka ilang beses kong pinisilpisil ang palad nito para kalmahin sa pagkakahigpit ng hawak nito sa kamay ko. Do you want me, bastards? Nakangisi kung saan sa mga ito na nagkatinginan sa isa't isa. Nanlaki mga mata ni Charles sa sinabi ko at lalo namang lumawak ang pagkakangiti ng mga pangit na malalaking mamang kaharap namin. Madali naman palang kausap. Ano, Miss Beautiful? Tara, sumama ka sa amin. Sure, let's go outside then. Nising asong saad ko at nagdiwang sa loob-loob na may gagawin akong punching bag ngayong gabi para mailabas ang gigil at kabang nararamdaman ko sa pagpunta namin ni Charles sa bahay nila. Lumabas na kami ng bar at sumunod naman ang mga ito sa amin ni Charles na nagtatawanan. Ano bang ginagawa mo? Madiim bulong nito. Relax, baby. I know what I'm doing. Just trust me. Nag-smug kiss ako sa mga labi nito na matamis itong nginatian. Pagkalabas namin ay tumungo kami sa kanto kung saan walang ibang tao. Nakangisi pa ang mga ito at napapadila sa kanilang bibig habang puno ng pagnanasa ang mga mata. Shall we start? Ani ko at itinabi si Charles sa gilid dahil ayokong pati ito'y madamay. Sabay harap sa 5. Akmang lalapit na mga ito nang muli akong nagsalita at seryosong humarap sa kanila. Ay, kawawa naman kayo. Ang papangit nyo na ngay malulumpo pa kayo.
Naiiling na panguiyam ko na nagnising aso sa mga ito at mabilis ko silang sinugod at ilang saglit lang ay nakahandusay na sila sa semento. Bawat suntok at sipang pinakawalan ko ay sapul sa mga ito. Namimilipit sila sa sakit dahil sa pambabali ko sa mga braso at binti nila. Oops, sorry, napasobra. Mukhang palulumpo na nga kayo. Panguiyam ko pa at pinagdiin ang tapakan ng mga braso nila bago hinila si Charles pabalik ng kotse. Sorry about that, baby. Don't be afraid of me, ha? Hindi ko yun ipaparana sa'yo. Baling ko dito. Nakangiti akong tumitig sa kanya sabay kindat kaya natawa na rin ito. Charles' personal voice. Kabado ako habang binabaybay ang daan patungo sa bahay. Ito ang unang beses na dadalhin ko si Kate doon. Ayoko na makita ang pandidiri at pagkadisgusto niya sa maabutan sa amin. Kung si Hannah nga hindi nakatagal sa bahay, paano pa kaya si Kate na literal na sa palasyo at mala prinsesa ang kinagas ng buhay? Pagdating namin sa lugar, ipinark kong maigi ang sports car nito sa harap ng mini-mart malapit sa kabahayang tinutuluyan namin. Alas 7 na ng gabi pero nagkalat pa rin ang mga bata. Nagiinuman at nagchichismisan sa mga eskinitang madadaanan. Maging sa harap ng tindahan namin ay may nagkukumpulang nagiinuman at chismisan. Pero kahit maingay at magulo dito, mabubuti at mababait naman ang mga tao. Natigilan sila nang bumungad kami ni Kate na magkahawak kamay. Nagtanguan lang kami at inakay na siya paakyat ng second floor. Maging si nanay at tatay ay natigilan nang makita kami. Agad ako nagmano sa kanila. Napangiti ako nang magmano din si Kate at walang alinlangang bumeso sa mga magulang ko. Napamaang naman sila nanay at tatay sa kaharap. Hindi ko naman sila masisisi na mas starstruck sa kanya dahil kung totoo say daig niya pa ang artista sa kagandahan. Nay, tay, kaibigan ko po, si Kate. Kate, sila magulang ko. Si Nanay Ella at Tatay Sandro. Kabadong pagpapakilala ko. Pasensya na iha. Nakakatulala ka eh. Parang pamilyar ka. Artista ka ba iha? Namamanghang tanong ni tatay habang taimtim namang nakatitig lang si nanay. Hindi po tito. Magandang gabi po. Magalang na saad nito na matamis pang ngumiti sa mga magulang ko at hindi makitaan ng pandidiri sa liit ng espasyo namin kumpara sa mansyon nila. Tay, siya po si Kate Del Mundo. Marahil ay napanood niyo na siya sa news o social media. Paliwanag ko at iginiya na itong maupo. Namilog ang mata ni tatay na napatakip ng palad sa bibig na nakamata kay Kate. Namutla pa ito, maging sinanay na bakas ang pagkagulat sa isinaad ko. Ang weird lang. Ngayon ko lang kasi nakitaan ng emosyon si nanay o sadyang busy lang ako kaya hindi ko nakikitang nagniningning at nagugulat ang makulimlim niyang mga mata. Minsan lang siyang magsalita at kalimitay nakatulala. Ayon sa psychiatrist ay sa depression nagsimula ang lahat. Marahil dumala si nanay ng kalunos-lunos sa nakaraan dahilan para mawala siya sa katinuan. Ipinagpapasalamat na lang namin na hindi siya mahirap alagaan. Nandito lang siya sa bahay, tahimik at parang may sariling mundo. Hala, ikaw nga. Naku ma'am, pasensya na po kayo. Mga na-blocks lang upuan namin dito at walang aircon kaya mainit. Maupo po kayo. Natatarantang paanyaya ni tatay nang makumpirmang isang heredera nga ang kasama ko. Naupo naman ito na nakangiting humarap kina nanay at tatay. Huwag po kayo mailang sa akin. Malay nyo, maging manugang niyo ako someday. Magilaw niyang saad kaya nasa mid akong sunod-sunod na napaubo. Napahalakak pa ito, samantalang napanganga naman si nanay at tatay sa kanya. Huwag kang magbiro ng ganyan sa kanila. Saway ko, napabaling naman ito sa akin na may pilyang ngiti sa mga labi at nagniningning ang mga mata. Mabuti ng prangka, they are your parents, kaya ba't ako maiyang ipahayag sa kanila na gusto kita? My intention is clean and pure, baby. Kindat pa nito. Ako naman ang napanganga sa sagot nito na ikinangisi nito bago bumaling kina nanay na may matamis na ngiti sa mga labi kaya lalong natutulala ang mga magulang kong kaharap nito. Sorry for being prank, tita. Tito. Malambing na saad nito na sa magulang ko nakatingin at nandoon pa rin ang matamis niyang ngiti.
Ah, naku wala yun ma'am. Ikuha na muna namin kayo ng merienda ha. Ani tatay na tumayo na. Don't call me ma'am, tito. Okay na po yung iha. I won't mind. Sige iha. Nahihiyang pagsang-ayon ni tatay na nagtungo na ng kusina na sinanyasan akong sumunod. Pambihira, Charles. Bakit ka nagdala ng Diamante dito? Baka mamaya makidnap yan. Magkakasala pa tayo. Natawa akong napakamot sa batok sa ibinulong ni tatay na bakas ang pagkabahala. Hindi naman po siguro tay. Saka hindi naman siya magtatagal dito. Ani ko habang nagtitimpla ng iced tea at gumagawa naman si tatay ng sandwich. Pero in fairness, mukhang totoong mabait at kalog ang heredera ng Pamilya Del Mundo. Hindi ako makapaniwalang makikilala ko siya sa personal. At ano daw? Mamanugangin namin siya? Teka, girlfriend mo si Kate, anak? Gimbal na bulalas nitong ikinailing at mahinang tawa ko. Naku tay, makulit ho talaga ang isang iyon. Nung una nga naiinis ako sa kanya at nayayabangan sa kaprangkahan niya. Pero kalaunan, nang mas nakilala ko na siya, mabait din pala. Sadyang may pagkakalog lang kaya minsan hindi mo mawari kung seryoso nagbibiro sa mga sinasabi. Pero mapagbiro ho yun kaya huwag niyong saseryosoy na sinasabi kanina. Magkaibigan lang po kami. Tumango-tango naman ito na mukhang napaniwala ko. Pagbalik namin, natigilan kami nang makita sila ni nanay. Magkalapit na at nakaplos ang kamay ni nanay sa pisngi nito na kapwa nakangiti sa isa't isa. I don't know if you understand me either, but I want you to recognize my face, Nay. This girl in front of you will soon to be your daughter-in-law. Only if your son chooses me. I don't know the whole story of your life, Nay, but I want to thank you for being brave and giving birth to Charles. Don't worry about your condition and status in life. Nothing's changed about my feelings for your son. I love him so much with all his flaws in life. And I love everyone he loves too, especially you, Nay, and Tatay Sandro. Pagkausapan nito kay nanay na matamang nakatitig dito. Chom, what am I doing? Napakamod sa ulong tanong nito sa sarili. Nakangiti at taimtim lang naman na nakatitig si nanay sa kanya na parang naiintindihan ito. Tumikim ako kaya naglayo na sila at umayo si Kate ng upo. Masaya itong nakipagkwentuhan sa amin. Mukhang nahuli nga niya ang kiliti na magulang ko. Kakaiba din ang ningning sa mga mata ni nanay habang nakatitig dito. Kalaunay hinatid ko na ito sa labasan dahil palalim na ang gabi. Nag-street food na muna kami kagaya ng madalas namin gawin bago ito umuwi. Sobrang saya ko na nakagaana nito ng loob ang magulang ko. Hindi tulad noong si Hana ang ipinakilala ko na halos hindi ito tumagal ng 5 minuto sa loob ng bahay. Hindi man lang nagmerienda, umupo o nakashake hands sa magulang ko. Naintindihan ko naman siya lalo na't anak mayaman ito. Kaya akala ko ganoon din si Kate. Pero nagkamali ako.